Nag-love shout out, Sir Ading. Thank you so much. Thank you for coming, Sir Ading. Ayan. Shouty sa 20 million in the house. Nag-love shout out, guys. Maraming salamat sa inyong support. Wow, Sir Ading, maraming salamat. Thank you so much.
Shout out everyone. Pasensya na po. May emergency lang na inayos. Kaya pasensya na. Pasensya na po sa mga dumaan. Ayan. Anne's Diary. Nag-love shout out Anne. Ayan. May emergency lang akong inayos. Kaya iniwan ko saglit yung aking live. Ma'am G. Balino. Nag-love shout out ng G. Balino. Salamat sa nag-thumbs up. Thank you guys. Yan, Shouty. 8 million in the house. Thank you so much. Sis Ann, thank you so much Sis Ann. Sis Peli, thank you so much Sis Peli. Punta na lang ako sa bahay mo Sis Peli. Abot na ako ng isang cellphone lo. O ano mo, hindi na siya nagkano,
ipit. Kumakalas na yung ano niya. Lalaglag siya. Spelly, dito ako sa bahay mo si Spelly. Ayan, 27 million. Thank you so much, Sir DM. Good shout out, Sir DM. Sir DM, dito ako sa bahay mo, Sir DM.
watching na ako sa video mo, Sir DM.
Eunice, may jacket ka na Madam Eunice. Maraming salamat. Ma'am G. Balino, daan ako sa iyo. Ma'am G. Balino, galing na ako sa bahay mo. Maraming salamat, Ma'am G. Si Spelly, galing na rin ako sa bahay mo, si Spelly. Thank you so much.